Hi at magandang araw ang gagawin natin ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano kinonek yung car wash na motor gamit yung isis relay at uh, yung alan timer. So, ito yung alan timer, yan. Ito yung uh, isis relay natin at ito yung ito yung uh, para dun sa 220 volts AC at ito naman yung uh, outlet kung saan Naka -connect, naka connect o nakakonek connect yung uh, car wash motor, yung 1.5 horsepower na uh, motor, okay? So, kung titingnan nyo, ito yung uh, isang uh, yung isang wire, yung isang linya ng wire is uh, connected. Tapos yung isa ay naka-open or pinotol tapos kinonek dito sa uh, connection ng relay, okay? So, ito yung tingnan nyo, 'yan. So ito yung isang connection ng uh, isarili natin. Ilagyan ko lang ng ano yung electrical wire kasi delikado kasi na makakuryente. Tapos uh, uh bago niyo simulan ito, make sure na na uh, may may kasama kayong uh, expert tungkol sa uh, electrical kasi kapag hindi kayo expert, baka makakuryente kayo o hindi niyo alam yung tra trabaho niyo. Uh, safety first, ha. Uh, so advice ko lang, safety first kasi 220 volts yung Uh, naka naka ano dito naka connect okay uh, ito yung 12 volts source DC yan 12 volts DC 5 amperes may ibang video ako sa Op Opon Tiki na how to connect yung uh, kung gagamit kayo ng uh, transformer tapos yung secondary 12 volts so ganun lang din yun yung ginamit ko lang dito ay uh, ito lang yung binili ko to o, yung sa diagram, yung nakikita nyo sa diagram, ito yung 12 volts sa diagram. Nung una, ito yung ginamit ko kasi na supply, pero yung sa experience ko, madali kasi ma, ano, nasisira ka agad. So, nag-try akong gumamit ng yung mga transformer, gato, o ganito. Yan. Depende kung ano yung uh, available sa electronics na store na malapit sa inyo. May ibang uh, Uh, video tutorial na ako dito sa ipapakita ko lang sa inyo ito yung uh, tutorial natin na, na ginawa ako na uh, ilang buwang nakalipas, maraming nagtatanong kasi uh, hindi daw klaro yung uh, kung sa nakikita nyo yan, hindi daw klaro yung diagram so kaya ngayon ipapakita ko sa inyo yung uh, uh, diagram na medyo uh, detalyado kaysa sa noong nungunang ginawa ako okay So ito yung uh, channel ko. May uh, uh, ilang video videos pa lang akong ginawa pero uh, gagawa pa ako ng marami. Okay, papakita ko na yung actual na diagram kasi kung gusto niyo yung yung actual ang pagawa at uh, pinaandar yung car wash, uh, dito sa video na to ipinapakita ko kung yung pinaandar ko yung pinaandar ko yung motor. Ah uh, dito Basta Uh, please pakitingin lang sa video dito kasi nandito yung uh, actual kung paano ko uh, uh, pinandar yung motor. Pero yung diagram hindi kasi detalyado at uh, marami kasing nalilito. Kaya ngayon gumagawa ako ng medyo detalyado. So, uh, ito yung diagram. Uh, marami kasing nagtatanong kung paano ikinunot yung timer. So, hindi ko detalyado kung hindi ko ipapakita sa inyo yung detalyado ng pag ng yung pag-connect ng queen slot. Ito yung queen slot na ginamit ko. Yung Alan timer na binili ko lang ito dito sa I amin. Mean, uh, queen slot yan. Tapos, kinunik ka sa, uh, yung mga hindi, marami namang ibang tutorial diyan kung paano i connect yung timer. Uh, hindi naman kayo malilito. Kasi yung, yung timer kasi, ito yung sa, yan, ito yung sa queen slot. Color coded kasi yan. White, black, red. Ganon din sa universal. White, black, red. Kung mechanical yung gagamitin niyo ganun din sa mechanical. Yan, ito yung mechanical. Bakit, may nagtatanong, bakit universal yung ginamit ko versus sa mechanical? Ito. Sa universal kasi, kinoconfigure ko siya. May ibang video po ako, tingnan nyo yan kung paano ko i-configure. Or marami dyan sa YouTube paano i yung universal na Queenslot. Kinoconfigure ko kasi siya na ang tatanggapin lang niya, 5 piso at 10 piso coin. So, kung 10 piso coin yung ilalagay ng uh, taong gumagamit ng car wash, automatic, kung 3 minutes yung time, automatic mag 6 minutes siya. Tapos, kung 5 naman, so 3 minutes lang. Kahit anong klase ng 5 uh, piso coin, new o old man, kahit yung sa 10 pesos. As long as pag-configure mo, marami kang kinoconfigure na 10 piso coin dito, tatanggapin niya yon kung nakaregister dito. Maliban dito sa ano kasi sa sa 5 piso, 5 lang kasi 'yon eh. Kung, kung walang walang ibang pera yung gagamit ng car wash mo. Example, 10 piso lang yung kuin uh, ang nandun niya. So hahanap siya ng ibang coin. So lalong-lalo na yung malaki yung magpapa-car wash, hindi lang motor, o let's say yung four wheels, 'yon. Nakakatulong. Yan yung ginamit ko, yung in-install ko itong universal. Medyo mahal lang 'to kaysa ah uh, ito, mechanical. Okay? Balik tayo sa, sa timer. So, sa diagram, ang pinapakita ko, ito yung relay. Sa diagram, ito yung relay. Yan. Ito yung relay. Relay na built-in sa timer na to. Okay, yan. So, kung idadirect mo kasi, yung, ito, yung, ito yung dalawang wire. Yan. Yung dalawang wire. Sa diagram, yan yung dalawang wire sa diagram. Sa actual, ito yung dalawang wire. Itong green, hindi ito gagamitin natin. Kasi yung green at black, normally, close kasi yan. Okay? So, naka, kung sa switch sa bahay ninyo, kung iilaw yung switch ng bahay ninyo, meaning, nakakonected na po yung ilaw, normally close na po yung switch niyo ito yung nangyayari, normally close. So, kung ito yung ikukonek niyo ito yung gagamitin ninyo, pag andar pa lang ng kuryente, aandar na yung motor niyo So, dito yung gagamitin niyo ito yung black at brown. Ganon din sa tutorial ko sa, sa video yung ginawa ko. Brown at black yung ginamit ko. Hindi lang detalyado, hindi lang clear doon. Pero dito, paano ko yung ginamit? Ito yung brown. Kinunik ko yung brown dito sa positive na input. Okay, input po yan. Ha. Yung is, -is kasi, maraming klaseng is, -is Pero itong nabili kong is, -is ang input kasi niya, kung nakikita nyo, 3, yan, 3 to 30, volts. DC po yan ha. DC. Direct current. Hindi po yan AC. Kung hindi kayo pamilyar sa DC o AC, uh, please lalapit po kayo dyan sa mga electronics technician o electronics guy ninyo na kakilala ninyo. Tapos, yan yung input para kapag may, let's say, yung ginamit kasi natin na input ito is 12 volts galing dito. Yan, o oh, ito, 12 volts, o oh, gagawa ka ba ng 12 volts na ganito? mag-trigger na po siya. So meaning, kung i-coconnect po natin ito sa, sa, sa 12 volts, iilaw po itong yang LED indicator na yan, iilaw po yan, meaning connected po yan. So kung connected, itong wire na pinutol natin para i-connect sa relay, magiging close na po siya. So meaning, kung may kuryente, sinaksak nyo ito sa outlet niyo diyan. meaning, kung may motor dito na nakasaksak yung car wash ninyo, tatakbo siya. So, titingnan natin ha. So, ito yung sa sa timer. Ima-manual ko lang po. Ito kasi yung patungong uh, connection ng, ano, ng queen slot. So, kung itong black at white i-short natin, magbibigay siya ng time. Okay? I-short Is ko lang muna. Yan. Okay. Yun. So, Wag nyo lang intindihin yung maraming time kasi matagal kasi yung pagano natin, yung pag short natin ng white at uh, black. Wag nyo lang i-short yung black at red kasi itong red is 12 volts po to. Yan, 12 volts po yan at yung black, be careful po ha. Ah. So yung white kasi signal po to na i-send -is it doon. So yun, yun, may timer. So tingnan nyo, umiilaw yung, yan, umiilaw yung relay. So meaning, nag-close contact na po yan. Kung nakasaksak ito sa 220 volts sa outlet ninyo sa bahay, may kurinti na po dito. So, dito isasaksak kasi yung uh, yung motor ninyo. So, let's say, yung 1.5 horsepower ninyo. So, yan. Okay? So, tatakbo yung car wash ninyo hanggat may timer. Okay? So, yung ilaw, mawawala yan. So, ito turn off ko lang to Papatayin ko tong timer na to ha. Okay? Yan, tingnan nyo, nawawala yung ilaw. Uh, balikula na lang. Okay? Yung zero siya. So, walang ilaw. Meaning, wala kasing connection ah uh, dito. Yung relay, itong normally open, naka-open kasi. So, meaning, uh, walang 12 volts na input. Okay? So, kailangan lang kasi niya, tingnan nyo yan, yan. positive at negative. So, input, positive, negative. So, sa, sa volts, sa uh, sa direct current kasi may positive at negative. Yan. ah uh, be careful po dyan. So, kasi ito yung ginamit kasi natin. Kung titingnan ninyo, ito po yung uh, nakakonect. Tingnan nyo yan, ito yung negative. So, yan sa diagram, yung negative, nakakonect sa negative dito. Tapos yung positive, nakakonect po siya. Uh, pat, yan, nakakonect po siya dito sa, sa black. Tapos yung brown, nakakonect po dito. Yan. Kung titingnan natin sa diagram, to turn off ko lang itong video na to So ngayon sa diagram natin, sa nakikita nyo, ito yung black at brown. Okay? Ito yung sa, sa timer, black at brown. Black yung nasa gitna, di ba? Green yung sa, sa left, tapos sa red right, brown. So ito yung magiging switch. So kung ang gagawin kasi ninyo, kung ito yung 12 volts DC, idadirect nyo yung negative dito sa negative input, at dito naman sa positive input, Uh, kasi sabi ko kanina, 3 to 32 volts kaya niya sa input. So, 12 volts yung power supply natin. Kasi, bakit 12 volts? 12 volts kasi yung uh, tatanggapin ni Alan Timer, itong timer na to. At kung gagamit kayo naman ng universal, 12 volts din yung uh, gagamitin niya. Kasi kung gagamit kayo ng 32 volts, hindi itong Alan Timer okay naman. Tapos, uh, marami kayong gagawin pa. So, yung 12 volts kasi, 12 volts yung universal pin o yung kahit yung mechanical kaya nyan 12 volts at yung timer 12 volts tapos ito 12 volts so uh, kung i-connect natin balik tayo dito kung i-connect natin aandar ah, to siya iilaw katulad ng kanina na sa, sa sinasabi ko iilaw siya at ito yung wire na pinapakita ko sa inyo na pinotol ko ito yung dito niyo iko connect yung isang wire na pinotol tapos connected doon sa uh, para doon sa outlet at tapos yung sa yung sa plug okay ngayon, ang gagawin natin, puputulin natin to, uh, kibali kung walang timer, walang time kasi walang naghuhulog, zero pa yung time, o mag-open to para hindi aandar o hindi mag-trigger yung relay. So, ito yung mag mangyayari. Uh, ito pala, papak papakita ko sa inyo. Kung nakikita nyo, ito yung timer. Ito yung katulad ng ganito. Ito yung timer na to. May five pins po siya. Tapos, wag nyo na lang intindihin yung pins na nakikita nyo sa, sa likod nito. Kung hindi itong green, black, at brown. Ito green, black, brown. So, by default, itong zero yung time dito, ang nakakonect kasi, ito sila. So, yun, meaning yung green at black. So, yung gagamitin kasi natin, black at brown. So, yung black at brown, naka-open. Yan. Kung may time yung timer, kasi may naghuhulog, ang mangyayari magiging... Uh, yung normally open, mag-contact -co na siya. So, may contact na siya. So, meaning, itong brown at black, nakakontact na siya. So, may connection. Meaning, connect connected na po siya. Ang nag-open naman, itong green at black. So, hindi natin kailangan yung green. Again, hindi natin kailangan yung green. So, ang mangyayari, kung i-connect -co natin yung red dito, uh, meaning, under to siya. So, kung gagamitin natin sa actual na wiring dito, ito yung mangyayari. Yan. Okay? Pinutol yung red. So, nandito siya. So, imagine, kung walang oras, imagine, itong black at brown, ito yung nangyayari. Connected siya. So, meaning, connected na yung green. Kung may time, ang timer. Pero, kung wala, ang mangyayari, ganito. So, open yung black at brown. So, ang connected, ang green. So, hindi, again, hindi natin gagamitin yung green. So, meaning, hindi, hindi complete. Walang input na 12 volts kasi yung red na wire, open po siya. At tuloy ang nangyayari lang, really din to eh, built-in timer to. At ito naman, really din siya. Malaking really lang. Kaya niya paanda rin yung 1.5 ah uh, horsepower na motor na itong nakikita nyo. Ay, kung ikukunik kasi nyo yan, direkta dito, masisira kasing built-in na really na to. So, actually, ginamit ko to sa yung sa pistonet yung sa internet cafe na ginamit nila yung hulog-hulog. So, sa experience ko, okay siya. Hindi siya masisira kasi maliit lang yung kailangan na pirahin ng uh, ano, yung monitor kasi yung papatayin. So, kung walang time, yung monitor hindi na gagana. So, yun sa pisonet. Ito yung nangyayari. So, kahit sa built hindi siya masisira. Pero, kapag try ninyo to but uh, advice ko lang, wag bakano uh, Baka ano, ma delikado kasi. So, So, Uh, wag nyo ito try lalong lalo na kapag hindi nyo alam yung mga electrical at electronics wiring. Okay? Sana sa pinakita ko sa inyo, sana uh, klaro na po. So, again, kung gusto nyo manood ng aktual ng pagpapaandar ng motor ay makikita nyo dito sa tutorial na to. O, search nyo lang sa YouTube yung Open na uh, Tiki o uh, try nyo mag- uh, Browse sa uh, opontiki.com Kasi gagawa pa ako ng marang, mga maraming videos uh, katulad nito uh, Yung susunod kong gagawin, yung Wi-Fi Okay, paano gagawa ng uh, Wi-Fi bindo Bibili ako ng ano may, may nagbibigay kasi sa akin ng license So, papakita ko sa inyo kung ano yung license na gagamitin ko kasi marami kasi mga wifi bindle software na available dyan. So yung license na uh, binigay niya sa akin, so yun gagamitin ko sa tutorials kasi gusto niya makikita kung paano i-connect, paano i-download yung uh, uh, software galing sa bibilhan natin ng license. Patong, patong Raspberry Pi, yun, isa yun. Tapos yung uh, PisoNet, wiring sa PisoNet kung paano gagawin natin. So at marami pang iba, so huwag niyong kalimutang mag-subscribe Uh, po dito sa channel na ito para uh, makikita nyo kung ano yung mga gusto nyong uh, gagawin, yung kumbaga DIY, okay? Uh, sa ngayon, uh, salamat po sa panonood at sana na naintindihan nyo kung paano yung uh, diagram ng uh, car wash uh, uh, bindo machine uh, with uh, Alan timer, yung 1.5 horsepower SSR, okay?